proclaim as President of the Philippines, do hereby solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill the duties of President of the Philippines. It is a government that shall be the guardian of the majesty of the law, that shall grant justice. Ay pag-aalaga ng lahat ng puso ng lahat ng mamayan Pilipino. Nanguna tayo sa buong mundo sa paggamit ng geothermal. And best wishes for the future of this magnificent project. President of the Philippines has approved the sentence to death by musketing. General Bear, will you now end your report? National Democratic Front. The Communist Party of the Philippines was established on December 6, 1968 and give them exactly the same Sa Mindanao, yung secessionist movement sa MNLF. because The proclamation of martial law. Use this power to protect the Republic of the Philippines and our democracy. shooting them. I am really so touched that you will believe that I can offer you hope. Hope and prayers that I will succeed. As I came to power peacefully, so shall I keep it. This is my contract with my people and my commitment to God. Sumulong Kawako Aquino is more than an icon of democracy. Raise your right hand and repeat after me your oath of office. I, Corazon Cojuan Coco Aquino, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend its fundamental law, execute its just law, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation. So help me God. I have resigned. Kept quiet about it because I did not make any initial disturbance. My resigning maybe is not that important to some people. Earlier, I had given copies of the proclamation and executive order. Your constitution was discussed. Democracy is safe with this constitution. The return of our freedoms. To that attitude when no one speculated, everyone dared, and democracy triumphed. The Department of Her assurance about handing over her family estate for redistribution may not cut much ice. Malaki ang nawala sa gobyerno, binenta yung petrol. Manila Water, Maynila, privatize yung Meralco. Hindi naman binenta, binigay lang eh. Binigay lang sa Lopez. I, Corazon C. Aquino, President of the Philippines, hereby declare and proclaim full and complete amnesty in favor of all persons in furtherance of their political beliefs who criticized Aquino for appointing leftists and progressives to her cabinet. No links with any political group. Last night, rebel soldiers attacked Malacanang. There will be no ceasefire. We leave them with two choices, to surrender or die. What they started, I will end. The successor of Secretary Leto will be Fidel Ramos. The long agony is over. We are finally free, and we can be truly proud of the unprecedented way we achieved our freedom. With courage and with determination, and most important, in peace. A new life starts for our country tomorrow. A life filled with hope, and I believe a life that will be blessed with peace and progress. Maraming salamat po.
Ako si Fidel Valdez Ramos ay mataimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasihan nawa ko ng Diyos. Maraming salamat po. Stay with the Ramos government and you will be okay. But we are aiming for the year 2010 up to maybe 2015 to achieve the fully industrialized status for the Philippines. For my part, the work of government will never slacken during this final year of my watch. I will not be a lame duck president for two reasons. I know there are anxieties about the peace and development process within Christian communities, Muslim communities also in Mindanao. Peace means finding unity in diversity. The Philippines decided to allow the temporary stay of Mr. Hua. The 1987 Constitution. In just 4 years, starting from a base of zero growth, we are today being hailed as the new Asian Tiger Cup and the hottest emerging market in the region. Economic growth means nothing if you can still see 24 million Filipinos hungry. The continued expansion and modernization of the economy must be our primordial concern. Ask ourselves, can we catch up and then keep in step with our vigorous neighbors? Today, we not only witness history, we make history. The cause of peace, justice, and freedom. Only history, the Filipino people, and God Almighty will be our final judge. Hinarang din ng Korte Suprema ang National ID System, all the regulation law, at ang pagbenta ng Manila Hotel. I will not run for re-election in 1998, period. 3 periods, 1 period. At the end of the day, the Filipino people will go for the politics of achievement and the politics of performance. Finally, to seek the highest position within the gift of the Filipino people. Ako si Joseph Ernesto Estrada ay taimtim na nanunumpa. Tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Patutupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasihan nawa ako. Mga kaibigan, mga kababayan, ang bagong Pangulo ng Pilipinas. Ano ba ang lagay ng ating ekonomiya at namimiligro ang kabangyaman ng ating bansa? Dapat lang na malilit ang siyang makinabang sa ating pagsusunod. First, our immediate and paramount concern is the safety of the hostages. In my administration, we will prove that crime does not pay. Mulat sa poll, sila ang nakikinabang at hanggang sa ngayon ay nakikinabang pa rin. Today's execution is proof of the government's determination to maintain law and order. Our hope, I would say at this point, is that eventually, sooner or later, people will see the madness of the penalty. Visiting Forces Agreement really means a virtual foreign aggression in the Philippines. So I'm just telling you how they make money, how corrupt this government is, how corrupt Mr. Estrada is. The issue is whether or not to open the second envelope. I hope that the President will make the supreme self-sacrifice and consider resignation. To
democracy resignation. We are withdrawing support from the incumbent president. It is a clear signal to all our citizens and to the rest of the world that it is business as usual in the Philippines. Ako'y nalulungkot na humantong sa ganito ang mga pangyayari. Pakinggan po natin sana ang tinig ng sambayanan at hindi ang ingay ng mga iilang mayaman dyan sa Makati. Para sa ating bansa, ito ang tunay ng diwa ng ating nasyonalismo at pagmamahal sa ating demokrasya. Our democracy is under serious threat from political opportunists as well as insurgents waiting in the wings. I ask you to remember your oath to the flag. Despite our controlled response, 2 polis ang namatay. I commiserate with their families. I will take care of them. I thank them and I thank all the troops and civilians who have been protecting me and the Republic. Sa likod ng mga kamatayan ay ang anino ng mga politiko na ginamit ang EDSA rally para sa kanilang kapakanan. Gloria Macapagal Arroyo, Vice President of the Philippines, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines. Mrs. Arroyo, they have all, gone mad. There is no more reason, there is no more respect for due process, there is no democracy. Today I wish to announce that notwithstanding the baselessness of the charges hurled against me, I have decided to resign my position as Secretary of National Defense. On my order, the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police are hunting down to arrest a small band of rogue junior officers and soldiers who have deserted their posts and illegally brought weapons with them. We will tell something to the Filipino people, which is the truth and the anomalies and the grievances of the government. This is not about the ex-incumbent or incoming presidents. This is about the problems within the organization, the armed forces, where I belong. Continue to be vigilant so that we will have peaceful and credible elections. As the duly elected president. I, Gloria Macapagal Arroyo, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duty as President of the Republic. Natatakot lang siya dahil kasi matalsik sa kanyang pwesto. Mrs. President, I ask you to make the supreme sacrifice of resign. Declared martial law on December 4th. This action was consistent with our obligation to our nation. No one will ever be allowed to bring rebellion to this country, let alone murder, and go free. Paano na ang pagkaibigan niya sa isang pamilyang tinulungan siyang maluklok sa pwesto? The CPP-NPA harassing our people, making false accusations to government, impeding growth. We are losing as a society. Na sana wag niyang hayaan nga itong ombudsman na ialay siya bilang isang sacrificial lamb sa altar ng mag-asawang Arroyo. Hello, Garcia. Ma'am. Hello. Let me tell you how I feel personally. I am sorry. Malaking karangalan ang makapaglingkod sa sambayanan bilang Pangulo. Sa inyong lahat na napagsilbihan ko sa mahirap ngunit makasaysayang landas, maraming salamat. Mga kapatid, mga kababayan, apat na pong araw na po ang lumipas simula ng pumanaw ang ating lahat. Tinatanggap po ang hiling ng sambayanan. Tatakbo po ako sa pagka-Pangulong. Benigno Aquino III ay temtem kong pinanunumpahan, natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon, patutupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao at tatalaga sa aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasayanawa ko ng Diyos. Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring
hindi ako makinig sa mga utos ninyo. Dismay over Metro Manila's daily traffic situation. Many proposals to help ease the horrendous traffic along EDSA. Sinisi ng mga Metro Manila mayors ang LTFRB sa matinding traffic sa Metro Manila. Malaking epekto ng matinding traffic. Inilarawan ang sitwasyon ng trapiko sa Pilipinas bilang worst traffic on earth. Sa Pasay at Maynila naman, marami ring pasahero ang stranded kahit pasado alas 2 ng madaling araw. Metro Manila, parking The Philippines has been losing more than 500 billion pesos every year because of traffic congestion. Are you frustrated with the traffic situation? It has got out of control. Dating nangunguna ang Pilipinas sa railway system sa buong Asia. Pero ngayon tayo na ay napag-iwanan. Agad ang naperwisyo sa mahabang pila sa MRT. Sa libo-libong sumasakay sa MRT, araw-araw ay parusa. Nagkakilya na naman sa operasyon ng MRT kaninang umaga. Palpak na pagpapatakbo ng MRT system. Ang tapusin ang lumang sistema na makupad at panay papoging serbisyo. Magpapasagasa siya sa tren. Yan po ang pabirong pangako noon ni Pangulo Aquino. Kung hindi matapos ang LRT Line 1 Extension Project sa Cavite. Aquino International Airport. Naiya bilang world's worst airport. Nagpala sa naiya. Mahal ko pamilya ko. Wala akong dalang bala o droga. Balot na balot yung bagahe ng anak ko. It took them 44 days bago i-admit na may problema at mag-meeting. You have no control over the agencies in the airport. What's your job? Mga kaso ng Nakaraan. Inupa yung bag namin para taniman. Para sa Pangulo, pinapalaki o sinesensationalize na lang ang issue. Sinaniwala ko na hindi naman matuloy ito dami. At sa administrasyong Noynoy Aquino, heto ang bumabandera. Wala ka ng supply ng mga license card. He should be the first one to discipline his subordinates. Lalong-lalo, ang centerpiece ng kanyang gobyerno di umano ay corruption. Daang matuwid. Minsan ang tinawag na Gates of Hell ang Metro Manila ng tanyag na manunulat na si Dan Brown. Hostage drama is continuing in Manila. Ang hostage crisis. The Philippines hostage drama has turned deadly. Hindi naman natin masasabing talaga tama yung ginawa natin doon. May namatay. Matagal nang tapos para sa palasyo ang Manila hostage crisis. Napulaan din maging ang media dahil sa live coverage ng hostage taking. Napapanood pala ni Rolando ang live coverage ng hostage taking mula sa TV sa loob ng bus. Napatikos ang paghawak ng gobyerno ng Pilipinas dahil nauwi sa madugong insidente ang hostage taking. Dahil sa insidente, nagkaroon ng lamat ang relasyon ng China at Pilipinas ng gobyerno ng Hong Kong na mag-sorry si Pangulong Noynoy Aquino. Pero ang lokal na gobyerno ng Maynila ang humingi ng tawad. Pero gusto ng ilan sa mga kaanak na marinig ang sorry. Kaya kahit 3 taon na ang nakalilipas, patuloy pa ring minumulto ng insidente ang Pangulo. Acting as judges in this impeachment trial, I request you to raise your right hand. Chief Justice Corona becomes the first Philippine official to be removed by an impeachment Kasado court. na ang lahat para sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Today, we are one step from violating the Constitution. Evidence on some of these issues came from questionable sources, beginning with the unidentified little lady. Tumigil na kayo ng kapabangga-panggapan nyo, mga artista. Merong mga politiko na alam natin kung anong loopholes nila sa SALN. Bawat isa ba sa inyo, walang sala tungkol sa SALN. Panginoon, bigyan mo ako ng sabang buhay. Imbestigahin ko lahat, isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Pati sarili ko, imbestigahin ko. Those who voted to convict Renato Corona were allotted an additional 15 million. May kapalit daw na pondo ang mga boto para sa conviction ni dating Chief Justice Renato Corona. Yan ang inihag ni Senador Amiram de Peso Santiago. Nalulungkot ako dahil nasira ang buhay ng isang tao. Naganap ang malaking rally sa EDSA Shrine kontra sa Reproductive Health Bill. May nagbabadyang banggaan ng mga simbahan sa kontrobersyal na usapin ng Reproductive Health Bill. Ang mga pangyarihang simbahang Katoliko kontra sa panukala. Pabor naman ang impluensyang Iglesia ni Cristo. Does not pertain to safe and satisfying sex. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado at Kamara ang Reproductive Health Bill. Nagdesisyon na ang Korte Suprema. Legal at naayon sa konstitusyon ang kontrobersyal na Reproductive Health o RH Law. Nagdiriwang ulit sa napakatamis na Epektibo ang 176 na fire truck na binili ng gobyerno sa China noong 2015. Malakas ang krudo, mahina ang performance ng makina, maliit na legroom at headroom at nagbubuga ng maitim na usok. Halos isa sa bawat 10 sasakyan ay madalas masira at hindi mapaayos. Dito lang sa panahon ng ating presidente talaga nabigyan ng priority ang modernization ng Armed Forces of the Philippines. Kung ayaw mong maliwanag maayos ang lipad nila, tingnan nyo sila ngayon. Yan ang matapos
mensahe ng Department of National Defense o DND kanina. We hope that in this morning's activities, our friends from the media will finally be able to see the truth. Pero pagkalipas ng 4 na buwan, dito lang Sabado, November 7, nag-crash ang isa sa 7 UH-1D. Patay ang 7 sakay ng UH-1H helicopter ng militar matapos itong bumagsak sa Pilipinas. Bumagsak ang isang helicopter. Bumagsak ng isang UH-1 na ikinamatay ng 3 sundalo. Bumagsak ang isang so-called combat utility helicopter ng gobyerno sa Marawi City, Lanao del Sur kahapon. Grounded ngayon ang lahat ng UH-1D helicopters. Grounded muna ay hindi papayagang sumahing papawid ang lahat ng 6 na support helicopters. Pumalya raw sa gitna ng bakbakan ang mga armas na ginamit ng mga sundalong nakikipaglaban sa Abu Sayyaf nitong Agosto sa Sulu, kung saan 15 sundalo ang napatay. Habang nagta-turnover ng mga baril sa iba't ibang bahagi ng bansa, may nadidiskubre na palang problema sa mga bagong M4 rifle. Isiniwalat sa Senado ng military supplier na si Rodora Alvarez na dinoktor umano ng ilang opisyal ng BND ang proseso ng pagbili ng mga refurbished na helicopter na ito para umano sa kickback. Modernization yung tinawag, pero segundo mano naman ang binibili. Anong klaseng modernization yon? Yung helicopter na binibili natin, mas maganda pa sa akin eh. Paano naman magiging makabago ang ating armed forces kung gano'n? 44 miyembro ng PNP SAF o ng Special Action Force ang napatay sa engkwentro sa MILF at sa BIFF. Cisco, dito rin ako. Baka may gusto kayo sabihin sa akin. Kami po yung kumikilos para mahanap po namin lang ang tamang justisya po sa mga anak po namin. Yung sinabi ng isang kasamahan namin na nagtanong siya about dun sa bakit hindi daw sila nagpadala ng airstrike. Sabi ni Pinoy na naglalaro ka ba ng computer? Sa maraming questions po ng mga kasamahan namin. Tapos sasabihin pa niya, tingnan niyo nga kung namumula yung mukha ko. Tapos tumatawa pa siya habang sinasagot yung mga tanong namin. That's what I request, fairness and justice for my men. Stating that categorizing the incident as a massacre is excessive. Habang pinararangalan sa Villamor Air Base ang mga miyembro ng Special Action Force na nasawi sa Maguindanao, nasa Santa Rosa, Laguna si Pangulong Aquino para pasinayaan ang bagong planta ng Mitsubishi Motors Philippines Corporation. At ang depensa ng Malacanang, wala naman talaga sa schedule ni Pangulong Aquino ang pagtungo sa Villamor Air Base. It was during the time ni Pinoy na walang naharapin ang responsibilidad, isisisi sa iba, despite na utos niya. May agam-agam ang ilang taga-Hulosulu sa pagsasabatas ng Bangsa Basic Law. Pangamba kasi ng ilan, baka mabaliwala ang ilang grupo sa Mindanao kapag naisabatas ang BBL. Pag-usapan ng BBL sa Kamara hanggang hindi po natin malaman ang katotohanan at mabigyan katarungan itong mga sub-44. Ayon pa kay Santiago, wala rin kapangyarihan ng MILF na katawanin ng lahat ng mga Muslim sa Mindanao na masasakop ng panukalang Bangsamoro. Naniniwala siyang dapat bumalik sa simula ang proseso. Sisikapin pa rin umano ng militar na ma-rescue ang natitirang mga bihag ng Abu Sayyaf Group. Canada cannot and will not pay ransoms to terrorists. We are more committed than ever to working with the government of the Philippines and international partners to pursue those responsible for these heinous acts and bring them to justice, however long it takes. Inilahad ng 3 dating miyembro ng CPP-NPA ang nangyayaring recruitment ng makakaliwang grupo sa mga universidad. Pati po mga guru raw, kasali rin umano sa mga nagre-recruit. Kaya nga sinasabi namin, nasa loob pa kami, ang mga kongresista na nasa ilalim ng Makabayan Block, sila yung mata, tainga at bunganga ng partido sa loob ng House of Representatives. Na-recruit ako, naging recruiter ako. Nung na-recruit po ako nung first year, estudyante po ako by day, LBA by night. Tumadami po ang bilang ng mga Pilipino na nagiging marahas. Kawayan sa droga ang hinala ng mga pulis na pinagkukatan ng pananaksa. Kabataan ang napapasama sa rambol o kaya nalululong sa sugal. Kaliwat ka ng modus ng pagnanakaw ang nahuhuli kam sa Maynila kada araw. I-hostage ng isang langos droga ang isang sales lady. Lamang rape with murder ang 2 menor de edad na sospek sa pagpatay sa 7 taong gulang na pero dahil 14 at 17 taong gulang lang ang 2 sospek, hindi sila makukulong. The former chief of the Philippine Drug Enforcement Authority says he gave the previous administration a list of politicians possibly involved in drug syndicate. Included are governors, congressmen, and mayors in different provinces. But as far as he knows, this was not acted upon. Nadiskubre ang magarang pamumuhay ng ilang high-profile inmates sa loob ng Bilibid. Binunyag naman na aktor si Robin Padilla na merong Shabu Laboratory sa maximum security compound sa loob nga ng New Bilibid Prison. When President Benigno Aquino took office in 2010, he vowed to solve the long-standing problems of impunity and extrajudicial killings in the country. But 3 years on, at least 22 journalists have already been killed
and not a single conviction has been made since. Ilantanan ni Pangulong Noynoy Aquino ang K-12 program. Paulit-ulit na problema sa mga pampublikong eskwelahan tuwing pasukan ang kakulangan sa mga silid-aralan, libro at guro. 608.7 million pesos ang nilustay ng Department of Education para sa mga luma at wala ng silbing mga textbook. Ayon naman sa International Labour Organization, nasa 7.3% ang unemployment rate sa Pilipinas noong 2013 at ito ang pinakamataas sa mga bansang kasapi sa ASEAN. The Asian Development Bank sees Vietnam overtaking the Philippines as the fastest growing economy in Southeast Asia. Ang suliraning kinakaharap nila sa kasalukuyan ay ang kawalan ng disiplina ng mga tao at maling pagdidispose ng basura. Talamak daw ang oil smuggling sa Pilipinas. 70 imported luxury cars ang napuslit sa bansa sa pamamagitan ng Subic Bay Free Port. Posibleng mas mahirapan ng bansang maibalik ang dati nitong katayuan bilang isa sa pinakamalaking producer ng palay sa buong mundo. Humihingi na rin ng ayuda ang mga magsasaka. Hindi dapat binaril ang mga nagugutom. We kept begging for more help. In fact, I even asked the President directly the second time we met. Di ako pinagbigyan. Tinanggal pa yung Chief of Police. Everybody there were frustrated. They saw if you can muster up on Sunday thousands of military personnel, including PNP, for the security of the President, bakit hindi naman kami nabigyan kahit konti para na-secure naman namin yung syudad? As far as I know, the President is the President of the Philippines and he's also President of Tacloban City. When he was courting voters 5 years ago, he promised to give them a Freedom of Information law. But with less than a year before he steps down, President Aquino has yet to fulfill that promise, and time is clearly running out. Sa daang libong naturukan ng dengue vaccine na Dengvaxa, tuwang-tuwa siya kaya akala niya, yung sabi niya, yes mama, hindi na daw siya madinggi. Yung pangpatay sa kanya. Kailangan yung manak ko, ginawa yung eksperimento, yung mga batang katulad ng anak ko. 13-0 ang naging boto ng Korte Suprema laban sa DAP. May isang nag-abstain. Ang mensahe ko po sa Korte Suprema, ayaw nating umabot pa sa puntong nagbabanggaan ang dalawang magkapantay na sangay ng gobyerno kung saan kailangan pang mamagitan ng ikatlong sangay ng gobyerno. Merong konting defiance ang Pangulo sa naging decision ng Supreme Court. Ang sistema kasi natin demokrasya, merong tatlong sangay ng pamahalaan. Ang ating saligang batas, binigyan ng kanya-kanyang responsibilidad. Ang gagawa ng batas ay ang Kongreso, ang mag-i-implement ng batas ay ang Presidente. At kung merong problema doon sa interpretasyon ng batas, ang Supreme Court ang magdidesisyon. I-impeach ang Pangulo. Ito ang sigaw ng ilang grupo matapos lumabas na iligal ang DAP. Bilang bahagi ng infrastructure program ng gobyerno noong 2012, ipinatupad ng NOI Department of Transportation and Communications o DOTC ang Kayo ang Boss Ko KBK Toilet Facilities Improvement Project na nagkakahalaga ng halos 300 milyong piso. Ang Independence Flagpole sa Luneta, ang halaga ng proyekto ay halos 8 milyong piso. Yun din gusto namin malaman, bakit nga ba may tulay dyan na walang tubig? Ang issue sa right of way. Inirereklamo ng mga motorista ang mahigit 1 kilometrong lubak-lubak na bahagi ng C6 Road. Ginastusan pero hindi mapakinabangan ang 5 pantalan. Wala namang nagagawa yan eh. Puros korap lang nangyari sa Pilipinas. Nagtayo na ng kampo sa Sabah ang may 300 armadong Pilipino na sangkot sa isang tensyonadong standoff sa pagitan nila at mga opisyal ng Malaysia. Ibinulgar naman ni Enrile na ang tunay na issue ay ang pagtatrabaho pala ni Trillanes bilang patagong negosyador ng Pilipinas sa China kaugnay sa issue ng Scarborough Shoal. Inamin ni Trillanes na may 15 beses na siyang nakikipagkita sa mga opisyal ng China sa basbas ng Pangulong Aquino. Inilantad ni Enrile ang notes na ginawa ni dating Philippine Ambassador to China, Sonia Brady. Ito na ang nagtulak kay Trillanes na mag-walk out. Sa notes ni Ambassador Brady, inaakusahan ni Trillanes si Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ng pagtatraidor sa interes ng Pilipinas. They cannot take the hit. He's a coward. Sabi nila, si Mayor Duterte isang killer. Sabi ko, ganito yan. Destroyer daw siya. Killer daw siya. Sino po ang destroyers of life? Drug lords, criminals, rapists, kidnappers. Yan ang destroyers of life. Ano pong ginagawa ni Mayor? Mayor Duterte destroys the destroyers of life! Bakit ka magluto ng shabu, ipakain mo sa mga anak namin, and you destroy their lives forever? Sagutin mo ang putang ina kami pamatayin kita. Ano, wag mo na yung batas. Putang ina, sagutin mo ako! Eh, pag hindi putang ina, yayirain. Wala po to sa plano, sabi ko, Mayor.
pag tumakbo ka, kahit hindi mo ako piliin, ikaw na ang susuporta o Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayong mga durugista, magdanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong minto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas. Patay si Usami City Mayor Reynaldo Paruinog Sr. Hindi na sinikatan ng araw ang mailap na si Jeffrey Otton Diaz alias Jaguar. Sherwin is like the missing link. He is like the missing piece of the puzzle. Nanumpa ang higit 3,000 drug suspect sa Lipa City, Batangas sa harap ni PNP Chief De La Rosa. Pag kayo babalik, sigurado kung mamamatay talaga kayo. Maawa kayo sa sarili nyo, maawa kayo sa sarili ng polis. Higit 1,000 naman na sangkot sa iligal na droga ang sumuko sa Kidapawan City. Mahigit 1 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang kumpiskado sa magkahiwalay na operasyon sa Bacoor, Cavite. Ayon sa PIDEA, nasa humigit kumulang 127 kilos ang nasabat na hinihinalang shabu na tinatayang nasa halagang 863.6 million pesos. Sinunog ng PIDEA ang may 1.77 billion pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot. 41 sa 7,000 pulis sa Northern Mindanao ang negositibo naman sa drug test. Pero pilit din nakipagbarilan pa rin sa humahabol na pulis. Sinutukan ng tumatakbong suspect ang mga pulis. Nagsasagawa ng Oplan Sita ang anti-carnapping unit. Hita ang pagsita sa 3 sakay ng motorsiklo. Pero makikitang may binubunot sa kanyang bewang kaya agad siyang pinaputukan ng pulis. Isang pulis ang patay habang 3 pa nila ang kasama ng sugatan matapos makaengkwentro ang ilang armadong lalaki sa ikinasa nilang operasyon sa Nabota. President Duterte has appointed Gerald Bantag as the new Director General of the Bureau of Correction. President Duterte confirming 64 customs officials are now under investigation. Laglag ka ng bala, ipalunok ko sa iyo yan. Ito yung mga tao na kinukuha yung yaman ng ating bayan. Wala namang ginagastos kung hindi mga laway nila at koneksyon. And they get most of the concessions, the franchises that is given freely through money, through influence, and sheer greed kasi meron sila. Kaaralan nyo ang temper ni Antonio Luna, kamukha ng temper ni Duterte. Mainit ang ulo nun. Si General Antonio Luna, mainit ang ulo. Pero talagang nationalist guerrilla. If you think that I can be dissuaded from continuing this fight because of our demonstrations, your protest, which I find the way misdirected, then you got it all wrong. Your concern is human rights. Mine is human life. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na bago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan dapat nang mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na at magbago.
hawat kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Athletic Stadium sa New Clark City sa Tarlac, nakauna-unahang Class 1 facility sa bansa. Let me assure our athletes that you have my continued support in developing yourself as you pursue your respective. My countrymen, we cannot move forward if we allow the past to pull us back. Finger pointing is not the way. That is why I will not waste precious time dwelling on the sins of the past or blaming those who are perceived to be responsible for the mess that we are in and suffering from, except maybe to extract a lesson or two from its errors. We will not tarry because it is the present that we are concerned with and the future that we should be prepared for. Report by the international analytics firm Gallup, the Philippines ranked the 12th safest country. I have to swear to the flag that I will protect the integrity of this republic and provide security, including tomorrow, all people from harm. And together, let us rise as a nation. Thank you. Epektibo ng Pilipinas pagdating sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. All the bogus ko talagang tinupad. Kung sabihin ninyo ako ang nagpagkukulang, sorry. Ginawa ko ang lahat ko. Kung ang lahat ko hindi pa kulang pa, patawad po. Yan lang talaga ang kaya ko. Please state In the hindsight, Duterte. Kung balikan ko ang panahon noon at ngayon, pinaka-the best na presidente dumaan, Ferdinand Marcos. Aanhin natin ang demokrasya kung tinutuntun lamang ng iilan.